everyone! Welcome to my channel. Welcome to Stella Laling. Hello mga friends! Ngayon po araw ng birthday ko. Gagawa po tayo ng table arrangement for my birthday. So ang ating pong gagawin is ito po ang ating mga gagamitin na mga sangkap day sa aking birthday. Nakita niyo po itong ating lamesa. Ito ating lamesa, ibinili natin sa IKEA. So yan, makakagawa na tayo ng table arrangement. Dito lang yan sa aking new dining table and new table from IKEA. So umpisahan na po natin. So yan, natapos ang ating lamesa. Atin mo siyang ilalagay sa ating table arrangement. So yan po ang ating entry, salad with pillet pears. Yan, 60. Egg, asukal, 1 cup of sugar, butter, melted, yan. Haluin lang natin siyang ganyan. Coconut milk, yan, coconut milk. Lagyan natin ng tubig, 1/2 cup of water, yan. Halu-haluin lang natin sila. Lalagyan natin ng konting asin. Tapos, ilagay natin ang ating cassava grated. Haluin. Ilalagay dito sa ating pan. Ayan. Iital mo na siyang ganyan. I-oven natin siya. 180.
in 45 minutes. Brown sugar. 1 cup lang po ang brown sugar natin ilalagay. Tapos halu-haluin lang yan hanggang maging latik. Tawag yan sa amin, latik. So yan po, naluto na ang ating latik. Yan po ang kalito ng latik na ating gustong-gustong ilagay sa ating cassava cake. Toppings po siya sa ibabaw. So yan. So yan po ang ating topping. Ngayon atin natin ilalagay ang ating latik. Ilalagay natin dito sa ibabaw na. So yan po ang latik. Coconut, brown sugar, pakuluin lang ng pakuluin. Tapos yan. Masarap yan ipalamang din sa tinapay. Magkagagawa ka ng biko, ganyan. So yan po. Yan po ang latik na luto na. Ready to serve na siya, pero mainit pa siya. Balatan ang apple. Butter with sugar. Dadagdag natin siya sa ating mix ng katinang. Ayan. Tapos ngayon, i-add natin ang ating apple. Yan siyang ilagay dito sa ating baking pan. Ayan. Nilagyan ko ng butter ang ating baking pan para hindi siya magdikit. Ayan. Tapos ating ganyan. So yan po, atin na siyang i-oven for 30 to 45 minutes. 30 to 40 minutes. So yan ang ating cake for our anniversary. Happy birthday to me. Happy birthday to me. Yan ang ginawa kong cake. Apple cake. Tayo ngayon ng banana turon with langka, jackfruit. Yan, mabibili yan sa Chinese store. Tapos saging, and then this one. So tatlo lang ang ating ingredients with brown sugar. So nasa lahat po ating hihiwain ang ating jackfruit. Ganyan lang ang paghiwa ng ating jackfruit. Tapos po, ito po ang ating saging. Gamitin sa ating banana turon. Ganyan lang po siya. Ganyanin nyo lang. Ayan. Tapos ilalagay natin dito. Ganyan ko. Lagyan ko ng asukal. Yan. Jackfruit. Yan. Tapos i-roll mo siya. I-roll mo siyang pag ganyan. Yan.
i-close mo siya ng maigi para hindi siya mag yan. Kailangan siya na yan. Tapos magawa tayo ulit. Malagyan mo ng saging. Lagyan mo dito yung saging. Tapos lalagyan natin ng asukal. Tapos lalagyan natin ng jackfruit. Yan. Tapos i-gaganyan natin. Yan. Tapos itutupin mo yung kaganyan. Tapos i-roll. Tapos lalagyan natin ng pandikit. Yan. Tapos yan po. Banana Toron. Yan. So yan. Tapos yan ang ating rolo. Banana Toron. Lagyan natin ng saging. That. Lagyan natin ng this. Ayan. Lagyan natin ng asukal. I-roll. Isarado ng maigi. At yan ang ating i-close natin. Yan. Yung banana turon. Atin na siyang priprituhin. Thanks for watching. Please subscribe and leave your comments below. Thank you po.